1, 2, 3, come on! Hello mga kaibigan! Narito na ang resulta ng Swertres Lotto for February 9, 2021. As of 2 p.m., ang lumabas ay 907, 5 p.m. 189, 9 p.m. 772. I-recap natin yung number na binigay ko for February 8. Ayan guys, narito yung mga number na binigay ko noong February 8. Kung nakikita nyo ngayon ay 2 p.m. 907. Yung binigay ko dito is 904. So, slide tayo guys. Ito lang yung pinaka malapit na numero binigay ko. Kulang ng isa. Slide siya. Kasi 907. Dito 904. So, sa 189 naman, wala tayo. Isang numero lang nakuha. Sa 772 for 9 p.m. 772 for 9 p.m. wala rin. Isa lang din ang nakuha, 7 lang. So, ayun guys, for my dream number ay wala rin. 993. Wala. Wala rin guys. So, ito lang talaga ang malapit-lapit konti. 904 ay ang lumabas ay 907. So, ayan guys. So, ngayon gagawa tayo ng kombinasyon ulit guys. New combination. So, gagawa tayo ng new combination. Dito tayo sa 907. Dito tayo kukuha ulit. Gagawa tayo dyan ng baliktarin natin guys. Baliktarin. 790. Ayan, 790. Mahirap kasi hinawakan ko yung isang sa kamay ko, yung CP. Ayan. So, gawin natin ito 8. Gawin natin ito 010. Okay? So, 810. Gawin natin 2. Ayan. 216. 216. So, ito yung ginawa ko combination tatlo for 2 p.m. Okay? So, for 5 p.m. naman is gawin natin 10, 108, and then 17, 177. So, 909. Okay? So, dito naman sa 9 p.m. Gawin natin 14. I-plus natin yan. So, 1, 4, 8, 7, 8, 9. 149. So, 149. Okay? 149. 7 minus 2. 5. Kunin natin yung 5. I-plus ulit natin. 7, 8, 9. 5, 9. 597. 597. Okay? 597. So, ito ay minus natin is 0.
0 014 014 kasi ipa-plus natin yung 7 plus 7, 14, diba? So, ayan, ito yung aking combination for today. 790, 810, 216, 108, 177, 909, 149, 597, 014. So, ayun guys, each time mayroon siyang combination. For 2 p.m. tatlo, 5 p.m. tatlo rin, and 9 p.m. tatlo rin. So, ayan. Pero wag kalimutan yung aking number, 93936. Okay? So, kayo na lang ang bahala mag-ano nito. Kasi lagi talaga ito na lumalabas ang number na to 9 and 3 and 6. So, gawin natin yan 3. Ayan. 30. 309. 309. 6. 663. Ayan guys, 663. Iba na naman yung ginawa ko. Ito 129. 129. Ayan, 129. And then kunin natin 00. 0, 0, 3. Hirap kasi hawak ng isang kamay ang CP. So, ito na guys yung aking mga combination for today, February 9, 2021. As of 2 p.m. 907, ginawa ko 790, 810, 216. So, for 5 p.m., 108, 177, 909. For 9 p.m., 149, 597, and 014. So, para sa aking dream number ay ginawa kong 309, 663, 129003. Ayan, sana manalo kayo guys. So, see you again tomorrow. Thank you for watching. Bye-bye.